So yun ka-barberos, ngayon naman ay gagawa tayo ng isang fade cut para sa isang 5 years old na kids. Testingin natin ating wall senior na clipper sa ganitong kalambot na buhok. Paano ba natin gugupitan ng fade cut kapag ang buhok ng bata ay malilitang hibla? At syempre ay kailangan ay dubli ingat tayo sa ganitong klase ng buhok. Perfect. Perfect. Umpisahan natin sa pag-overcome gamit ang aking wall senior at ang malaking suklay. Gagawa na tayo ng pinakang pattern kung gaano kataas yung gagawin nating gupit para sa kanya. And then, gagamit tayo ng number 1 na clipper guard sa gawing ibaba niya. Tanggalin na natin yung makakapal na buhok. Number 1 lang muna yung gagamitin natin na clipper guard sa bahaging ito. So yun, gagawa tayo ng pinakang guidelines niya. Mababa lamang yung gagawin nating guidelines para mas maganda yung gagawin nating pagbe-blend mamaya. At dapat nakataas yung adjuster at hindi rin dapat masyadong sagad yung talim ng ating inner blade para hindi tayo makasugat o hindi pumula ang balat. Dito naman sa part ng ginawan ko ng guidelines ay unti-unti tayo magbubura. At kung medyo manipis ang inyong fade blade ay ibaba nyo yung adjuster, at kung medyo makapal ay ihap nyo lang, at dito lang tayo po-focus sa may mismong guhit nya. Unti-unti ay buburahin natin yung ginawa nating guidelines. Tanggalin na natin yung ibabang bahagi. Gumamit tayo ng manipis na talim o trimmer para mas said o masagad yung talab niya, para mas maganda na yung resulta ng kanyang pag-blend. At kapag ating ginamitan ng shaver ay hindi mahihirapang magputol ang ating shaver.
Dito naman sa part ng ginamitan ko kanina ng 0 half o walang guide, gagamit naman ako ng 0.5 o half guard para mas maganda yung pag-blend niya. Mabura natin, matanggal natin yung mga dark spot sa tamang pagkontrol ng ating kamay, tamang pagkontrol sa pagpapatalab ng ating clipper gamit ang 0.5 na clipper guard at nakataas yung adjuster nito, pwede ring naka-half. Depende kung ano yung adjust ng talim ng ating clipper. Dahil medyo malambot yung kanyang buhok, kaya mas maganda kung meron tayong maliit na gunting na maliit din yung dulo niya. Kung tawagin natin ay pang sundot-sundot. At meron din tayong maliit na suklay para makuha natin yung mga part na hindi naaabot ng ating clipper. Mas maganda sa pagbawas sa mga maliliit na part ng buhok o doon sa mga buhok na medyo hindi kayang maabot ng ating clipper, ay mas sundot-sundutin na lang natin ng ating gunting para mas makontrol natin yung ginagawa nating pagbawas dito. Linisin na rin natin yung part ng nose niya. Huwag natin masyadong itaas yung paggamit ng ating trimmer. Dapat ang paggamit ng ating trimmer ay kontrolado. At tingnan din natin yung end ng pinakang kanto niya. Dapat hindi lalagpas sa may part ng kanyang kilay o dun lang sa may parting dulo ng kanyang kilay yung pinakang kanto nito. At kung gagawa naman tayo kabarberos ng pinakang carve dito sa gawing gilid ng kanyang patilya, dapat ay hindi siya diretso. Mas maganda kung pa-carve talaga para mas may forma siya. Mas magandang tingnan kapag pa-carve yung gagawin natin na guhit dito sa part ng kanyang patilya. So yun, linisin natin ang ating shaver, yung pinakang ilalim niya. Kung meron tayong shaver, mas maganda kung masanay tayong gumamit ng shaver. At kung wala naman ay ahitin na lang natin ng pababa. Ang pagdiskarte ng pag-ahit pababa ay maganda rin, basta pa-islant lang yung ating pagtalab ng ating pang-ahit. Saan nag-e-end yung ating shaver ay mag-iiwan siya ng mga putol ng buhok sa bahaging yun, kaya mas mainam kung gagamit tayo ng trimmer, yung manipis na talim, at i-blend natin ito para mawala yung guhit niya, mawala yung pagbiglang pagkanto dito sa bahaging ito. Linisin na rin natin yung ginawa natin ng line up kanina
Sa pag-aahit ka barbero sa bata o sa ganitong edad ay dahan-dahan. Mas dubli ingat tayo sa ganito kasi mas delikado siya na pwedeng masugat kung hindi natin makokontrol yung pag-aahit. At dahil malambot yung kanyang balat at malambot din yung kanyang buhok, yun nga, dapat ay ang gagawin natin pag-aahit ay mas maingat dahil ang balat niya ay hindi katulad ng balat ng medyo maedad na. Pantayin na rin natin yung gawing ibabaw ng kanyang buhok para bumagay sa gupit natin ginawa sa kanya at ganoon din ay para mabawasan ito ng mas maayos at maalay natin ng ayos yung kanyang buhok. Maraming salamat kabarbero sa inyong panonood sa gupit na fade cut na ginawa natin sa bata, sa 5 years old kids, at sana meron kayong kunting natutunan sa video na ito.